Ikalabing-siyam ng Marso, Martes, ang dakilang kapistahan ni San Jose, kabiyak ng mahal na Birhen. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Si Jacob ang ama ni Jose, ang asawa ni Maria, na siyang pinagmula ni Jesus na tinawag na Kristo. Ito ang pangyayaring napapaloob sa kapanganakan ni Jesucristo. Ipinagkasundo na kay Jose ang kanyang inang si Maria, pero bago sila nagsama bilang mag-asawa, nagdadalang tao na siya, gawa ng Espiritu Santo. Kaya binalak ni Jose na hiwalayan ng lihim ang kanyang asawa. Matuwid nga siya at ayaw niya itong mapahiya. Habang iniisip-isip niya ito, nagpakita sa kanya sa panaginip ang anghel ng Panginoon at sinabi, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tanggapin si Maria bilang iyong asawa. Gawa ng Espiritu Santo kaya siya naglihi, at manganganak siya ng isang sanggol na lalaki na pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang sambayanan mula sa kanilang mga kasalanan." Kaya pagkagising ni Jose, ginawa niya ang sinabi ng anghel ng Panginoon at tinanggap niya ang kanyang asawa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, si Jacob ang ama ni Jose, ang asawa ni Maria, na siyang pinagmula ni Jesus na tinawag na Kristo. Sa biglang tingin sa mga talata sa mga ebanghelyo na kung saan binabanggit si Jose, kumbaga sa pelikula, extra lang si Jose. Niwala na tayong mababasa sa mga ebanghelyo kahit isang salita na sinabi niya. Pero sa kabila nito, napakalaki at napakahalaga ng papel na ginampanan ni Jose sa buhay ni Jesus at sa kasaysayan ng pagliligtas. Dahil kay Jose na sa pagkakaalam ng mga tao ay siyang tunay na ama ni Jesus. Natukoy din na siya ay galing sa lahi ni David, kung hindi dahil sa matapat niyang pagsunod sa mga ipinagawa sa kanya ng Diyos sa pamamagitan ng anghel, malamang na malaking iskandalo ang haharapin ni na Maria at ng sanggol na Jesus. At maaaring napatay pa si Jesus ng mga alagad ni Herodes bago pa siya lumaki. Si Jose ang nagpalaki, nag-aruga, at malamang nagturo rin kay Jesus ng mga unang bagay tungkol sa pananampalatayang Hudyo. Sa madaling salita, dahil kay Jose, naging mas matingkad ang pagiging tao ni Jesus, kahit na ang totoo na mahayag lang sa bandang huli ay anak siya ng Diyos. Bilang tunay na tao, tinaglay ni Jesus ang likas na kahinaan at kakulangan ng isang tao, maliban sa kasalanan. At sa kabila ng mga iyon, naroon si Jose na kanyang maaasahan. Pagsasagawa, ano-ano ang mga katangian ni San Jose? Sa abot ng iyong makakaya, sikaping matularan ang mga iyon, isa-isa, dahan-dahan.